guys! Nandito na naman po ako, si Cutie Rainer, at meron na naman akong bagong vlog para sa inyo. Yung vlog kong po ito is about tutorial about sa YouTube Studio, kung paano kayo makakapag-download ng music na hindi kayo copyright. Kaya guys, samahan nyo ako samahan nyo ako sa bawang upload ko. Tara! Una pa natin gagawin guys ay pupunta tayo sa Play Store. Tatype po natin yung YouTube Studio na application po. At nalabas po itong ganitong logo. May red logo po siya ng YouTube. At may information about sa dashboard o sa YouTube channel nyo po. Makikita yung about sa subscribers, views, and revenues po. And then meron siyang about analytics. Yung makikita yung mga subscriber change po dito about sa channel nyo. And then yung mga published comment po na makikita sa YouTube channel nyo, makikita rin po dito sa YouTube Studio. Ito po yung mga features niya. And then natin siyang mag-loading at mag-download yung app. Ayun na po, nag-loading na siya. 12%, 29%, 43%. So habang naghihintay po tayo ma-download yung application, i-remind ko po kayo guys na talagang dapat po talaga mag-download kayo ng app na to, yung YouTube Studio app, kasi napaka-importante ito para sa channel nyo. Kasi nga po dito makikita yung mga information about sa views, subscribers, videos, at dito rin makikita yung paano kayo mag-customize ng channel nyo, paano kayo maglalagay ng mga thumbnails, and then mga end screen, about sa channel nyo. Dito nyo makukuha yung mga information at kung paano gawin sa YouTube Studio. At saka yung pinaka-importante talaga sa lahat, yung kung monetize na po yung channel nyo, napaka-importante nitong YouTube Studio na, kasi dito nyo makikita yung information. At ito, paano kayo makakapag-download ng free music gamit yung YouTube Studio na hindi makakopy. A few moments later. Yeah. So, i-open na natin yung app guys. I-open na natin yung YouTube Studio na app. So, makikita dito yung isang account na ginagamit ko sa YouTube. So, sa YouTube na hindi siya updated. So, delete na natin siya sa isang account ko. Yung ginagamit ko talaga na YouTube channel ko. So, punta tayo sa accounts. Sa mga account, yung ginagamit ko is yung Cutie Rainer 32 po na YouTube channel. Next natin gagawin guys ay punta tayo sa Google at gawin natin yung YouTube channel natin na desktop site. So, ito po yung account ko na ginagamit ulit. So, ililipat na natin sa isang account na ginagamit ko sa YouTube talaga. Yung Cutie Rainer 32 po. Ito na nga po. Ito na po siya. So, gagawin natin siyang desktop site. Pindutin nyo lang po yung 3 dots sa taas po. At may option siya dyan na desktop site. So, ganito na po yung kakalabasan niya pag desktop site siya. Hila natin dun sa taas, sa bandang kaliwang taas, yung home, explore, subscriptions, and then library. Sa taas naman po, makikita nyo dyan yung parang maraming square. YouTube TV, YouTube Music, YouTube Kids, and so on and so forth. And then notification bell, meron siya about sa mga comments, notifications. And yung sa may logo ko po is your channel, YouTube Studio, switch account, sign out, at marami pang options dyan.
So, para magamit natin sa YouTube studio natin, ay wala tayo sa your channel. May option siya dyan na customize your channel. So, kung makikita nyo yung videos nyo, playlist, at channels. And then, punta tayo sa customize your channel para mapunta tayo sa YouTube studio na desktop site. So, ito po yung hitsura po ng YouTube studio na naka-desktop site. Dito, makikita nyo po yung mga options about sa videos nyo. Meron siyang tinatawag na channel customization. Makikita nyo yung layout, branding, at saka basic information ng channel nyo. And the next is may feature siya about sa dashboard. Channel dashboard. Dito makikita nyo yung about sa latest video performance ng channel nyo, yung analytics niya about subscribers, ano siyang about mga published videos, latest comments, and about information pa sa channel niya sa mga performance ng videos nyo. Yan siyang nakasummarize na information siya. Next is channel playlist. Makikita nyo dito yung in-upload nyo pong mga videos na naka-playlist po sa channel nyo. Next is comments. Nakikita nyo yung mga public or published comment dito. And pwede nyo pong replyan. So, yung channel playlist niya. Is yung channel analytics kung saan makikita nyo yung subscribers nyo overview, real-time views, subscribers count, views. So, is yung subtitles kung saan pwede nyo ilagay dyan yung language na gusto nyo gamitin bang sa subtitles ng mga videos nyo. Or pwede rin kayong maggawa ng sarili nyo subtitles. So po, yung pinahihintay ng lahat. It's po, ito yung channel monetization po. Dito makikita nyo yung paano mag-grow yung channel nyo sa YouTube. At kung makukuha nyo po yung requirements ni YouTube na 1,000 subscribers at 4,000 watch hours, and then makukuha nyo po itong channel monetization kung saan mo-monetize yung channel nyo at meron na kayong makukuhang salary. Yung channel customization kung saan makikita nyo dyan yung layout, branding at saka basic information. Sa layout, pwede nyo yung maglagay ng mga videos na pwede makita ng mga hindi pa nag-subscribe sa'yo, at meron din dyan yung videos para sa mga returning subscribers mo po. At pwede rin kayo mag-gumawa ng clip arts or para sa channel mo po. Next po is yung audio library, yung pinakihintay natin na information. Dito makikita nyo yung free music, sound effects. Makikita nyo na pwede nyo mga i-download na free. At saka yung next is yung start o yung artist ng song na gusto nyo i-download. O sa free music, makikita nyo po yung track title, genre, yung mode ng music, yung artist, duration, license type, at saka yung date added nyo po. Kasi po, pwede kayong mag-search about sa track title, genre. Sa genre po, makikita nyo po yung alternative and punk, ambient, children, cinematic, classical, country and folk, dance and electronic hip-hop. Pwede din po kayong mag-search sa artist name or name ng artist. So, try natin si patrikios. Siya po yung isa sa pinaka-paborito kong artist dito sa YouTube library na lagi ko pong ginagamit yung mga music niya.
So, dito guys, pwede din kayong mag-type dyan or mag-search according to yung mood at saka yung genre nga niya. So, mood, meron siyang options dyan na angry, bright, calm, dark, dramatic, funky, happy, inspirational. So, kung yung funky, ito yung mga lalabas ng mga songs, track title, and then genre. Funky yung mood. A few moments later. Nga po, pagkakapili na po kayo ng song na yung download nyo po. So, yung download is yung Favours. Pop yung kanya, yung genre niya. Kayo yung YouTube audio library license, which is free to use yung music. Kayo ng songs, press nyo po yung download. So, yung napili ko is no Favours. Press natin yung download po, and then meron siya, ito na po yung title track niya, and then yung genre niya is pop, mood is bright, and then artist is patrikios. I-edit po yung i-customize yung rows per page niya or RPP niya. Pwede siyang gawing 30 per page or 50 per page or 100 per page para mas madali niyo pong makikita yung mga songs at mas madali kayong makakapaghanap ng music na gusto niyo i-download. Pwede natin siyang gamitin na yung na-download nating music. Pwede natin siyang i-add sa ating pag-edit po ng video natin para sa YouTube. So, pumunta po tayo sa audio at hanapin natin yung music na download natin. Pumunta tayo sa download. Yun yung Favours. So, i-add lang siya. Pwede din siyang i-edit yung music niya. Pwede siyang hindi sobrang malaki kasi i-add lang natin siya dito sa ating ginawang audio. So, ganito. Try natin ulit. Una pa natin gagawin guys ay pupunta tayo sa Play Store. Tatype natin yung at yun na nga po. Yun na nga po. Na-add na natin yung music sa video na gagamitin natin sa